To get the best out of your Cricut machine, you must have two things. First, you must have a good understanding of your machine, and second, you must master the fundamentals of design space. In this series, i-share ko sa inyo ang fundamentals ng design space, from downloading and installing the software, to understanding the canvas, to familiarize with the tools, and of course, ang pinaka gusto natin lahat dyan ay ang print and cut feature ng Cricut. Panoorin nyo ang buong series na ito. Hahatiin ko into mini lessons ang fundamentals ng Cricut para kahit konti lang yung time na ma-allocate mo sa isang araw, especially kapag meron kang full-time job. At the end of the series, mamamaster mo na ang fundamentals ng Cricut. Sa first video natin, ipapakita ko kung paano i-install ang software, saan ito dina-download, and i-introduce ko na rin ang canvas at ang homepage ng design space. Bago natin umpisahan ang lesson, ipaliwanag ko lang kung ano ang design space, ano ang pagkakaiba nito sa Cricut Access, at bakit kailangan mong ma-master ang fundamentals ng design space. Ang design space ay cloud-based application ng Cricut. Hindi mo magagamit ang iyong Cricut cutting machine kung wala kang design space. Ito ay available na free sa macOS, sa Windows, and mga mobile devices tulad ng iOS at Android. Ito ay may tatlong primary functions. Ito ay ang design and customization. So, dito mo ginagawa yung mga projects mo na isi-send mo sa Cricut machine. Second is machine communication. Dito mo sinisend yung mga commands para magamit mo yung machine. So, hindi mo magagamit ang machine kung wala kang design space. Dito ka nagse-select ng materials, mga settings ng cut mo, anong pressure na gagamitin mo. And the third is saving and accessibility. So, dahil cloud-based ito, pwede mo siyang magamit kahit nasa ibang place ka. Basta meron kang internet, ma-access mo yung mga projects na ginawa mo before. Kahit hindi nakakonect yung device mo, pwede kang makagawa ng project. Then, pagdating mo sa home base mo or sa craft room mo, pwede mo nang i-cut yung design na ginawa mo while away. Anong difference ba ng Cricut Design Space ay Cricut Access? Yung design space, ito yung software na ginagamit mo, tulad ng sinabi ko kanina, and yung Cricut Access naman ay yung subscription. Pag active ang subscription mo sa Cricut Access, meron kang access sa mga services na hindi mo magagawa kapag wala kang Cricut Access. For example, hindi ka makakagawa ng warp ng text. And hindi mo rin magagawa yung create sticker feature kapag hindi active yung subscription mo sa Cricut Access. Meron kang inclusion na 1.5 million and more premium images Cricut Access. Kung i-compare mo siya sa ibang software para siyang Canva, meron kang access sa iba't ibang mga elements or assets na pwede mong gamitin para sa mga projects mo. And meron kang commercial license, pwede mong ibenta yung mga projects na gawa mo gamit ang assets na included sa Cricut Access. Meron ka ring access sa more than 100,000 ready-to-make projects sa active na subscription sa Cricut Access. Yung mga premium elements and fonts na pwede mong gamitin sa Cricut Access, yun yung mga may icons na green na letter A. So kapag meron kang icon na ganun, ibig sabihin required yung Cricut Access para magamit mo yung element na yun. As of creation nitong video na to, ang Cricut Access ay 499 pesos per month, and pwede kang mag-cancel anytime. Or pwede ka rin bumili individually ng elements kung ayaw mong mag-commit sa 499 na monthly expense. Ang Cricut Access ay optional lang siya. Pwede mo pa rin magamit ang Cricut at Cricut Design Space kahit hindi ka nakasubscribe sa Cricut Access. Ang kaibahan lang nito ay magiging limited lang yung mga resources mo and mga functions kapag wala kang Cricut Access. Pero marami namang makukuhang mga tutorials sa YouTube and sa iba't ibang social media na nagtuturo ng mga hacks and nagbibigay ng mga resources free of charge, and may commercial license din. Madalas na nakikita ko ng mga YouTubers na nagbibigay ng mga free SVGs and mga tutorials na hindi mo kailangan ng Cricut Access ay si Jennifer Maker and si Dinosaur Mama SVG. So kung gusto nyong panoorin yung mga videos nila, ililink ko na lang sa description kung
saan yung mga websites nila. Why master Cricut Design Space? Mastering the fundamentals of Cricut Design Space is absolutely essential because it is a control center of your Cricut cutting machine. Kung wala kang solid foundation ng software, essentially limited lang yung mga projects na magagawa mo. Kung maganda na ang understanding mo ng fundamentals ng design space, ma-unlock mo yung full creative potential and ensures a successful frustration-free crafting experience. Here are the key reasons why mastering the fundamentals is so important. Number 1 is to unlock true customization and creative freedom. Pwede kang mag-design from scratch. Para magawa yun, kailangan mong ma-master yung mga core design tools like shapes, text, and images. Pag na-master mo itong mga tools na to, magkakaroon ka ng mga unique na creations, hindi ka na malilimit sa mga pre-made projects na hanap mo sa design space. Of course, dahil design software ang design space, pwede kang mag-manipulate ng graphics tulad ng mga SVGs at PNGs. Malalaman mo rin kung paano mag-import and kung paano magamit properly ang mga image files na dinownload mo from the web into design space. And of course, isa sa mga pinaka-crucial tools ay ang slice, weld, attach, flatten, and contour. Sila yung mga building blocks ng complex designs. Pag na-master mo yung mga differences nitong mga tools na ito, makakagawa ka ng mga intricate designs, professional-looking decals, or layered projects. The second reason kung bakit kailangan mong master ang fundamentals ng design space ay to achieve precision and safe materials. Para magawa yon, kailangan mong ma-master ang layer management. Understanding how layers work lets you organize complex designs, troubleshoot issues quickly, and to ensure that each color or material cuts correctly. Importanteng malaman mo ang layer management dahil mas maganda ang workflow mo kapag maganda ang pagkakamanage ng layers mo. Pwede kang mag-rename ng mga layers, pwede kang mag-group para madali mong i-manipulate yung mga images, and hindi magulo yung isip mo habang gumagawa ka ng project pag maayos yung layers mo. Of course, pag ma-master mo yung design space, magiging efficient din yung cutting mo. Makakapag-save ka ng time, makakapag-save ka ng materials, and syempre, mawawala yung mga frustrations mo, malilesen yung mga mistakes din sa mga projects na ginagawa mo. Kapag na-understand mo na yung fundamentals, makakabisado mo na rin kung ano yung mga settings na kailangan mo para makakomplete ka ng mga projects at hindi ka magkakaroon ng miscuts. And mas tatagal din yung buhay ng iyong machine and iyong mga blades. Dito, malalaman mo kung paano yung mag-cut, mag-draw. Pwede ka rin mag-draw sa cutting machine kapag meron kang mga models from Explore series and Maker series. Pwede ka rin mag-score and of course mag-foil ng mga projects. Ito ay mga fundamentals lang pero very unlimited yung possibilities ng mga magawa mong project. Third reason kung bakit mo gustong ma-master ang design space, when a cut goes wrong, knowing the fundamentals allows you to quickly identify kung may problem ba yung software or meron kang mga functions na hindi nagamit tulad ng weld or flatten, madali mong ma-address yung issue. Next is, basic proficiency drastically cuts down on time spent figuring out how to do simple tasks. Tulad ng sinabi ko kanina, mas mabilis kang makakatapos ng projects, mas maganda ang iyong workflow kapag alam mo yung fundamentals ng design space. Hindi mo na kailangang pumunta sa YouTube or sa mga Facebook groups or maghintay sa mga support response ng mismong Cricut dahil meron silang help desk kung may na-encounter kang problem sa iyong machine. Hindi mo na kailangang humingi pa ng tulong sa iba dahil meron ka ng magandang understanding ng fundamentals. And lastly, magagawa mo yung mga advanced techniques tulad ng print and cut feature. Makakagawa ka ng complex na layered vinyls or mga cake toppers na kailangan ng layers. Makakagawa ka ng mga custom cards. Marami kang magagawa pag na-master mo yung fundamentals. And next to that is magiging advanced na yung skills mo sa crafting. And finally, malalaman mo na rin kung paano gamitin yung specialized tools tulad ng knife blade, engraving tip, or yung mga perforation blades. Pero yun ay supported lang ng mga Maker series. And kung meron kang machine na like yung Cricut Choice
Joy or Joy Extra, hindi nila supported yung mga ganitong specialized blades. Pero once na master mo na yung fundamentals and meron ka ng budget for much more expensive na mga machines, very handy na alam mo na yung mga fundamentals before ka bumili. So in summary, Cricut Design Space is the language of your Cricut machine. When you master the fundamentals, you stop fighting the software and start collaborating with it, turning every creative idea into a tangible reality.